Makulimlim na. Wag mo akong pagkain. Tatalon kayo dito, dahan-dahan. Grabe, ayan yung ulan. Okay. Ano mo ulan? Alright guys, what is up? Yan, sisimulan natin yung video. Siyempre dito yan sa Lingayen, Pangasinan. Susubukan natin yung ATV. Sa wakas, susubukan na natin yung ATV. Yan. So, dito ko napili kasi napansin ko medyo mabilis. At the same time, try natin to sa buhanginan. Makulimlim pa sa likod, oh. Alright. So kasama ko yung kapatid ko pala, mga par. Ayan. Magkukulitan na naman kami na mag-ATV dito sa Lingayen. Let's go. Sige po, thank you. Let's go, let's go. Makulimlim na. Hi! Dahan-dahan ka lang, ha. Saya naman na ito. Sige, nandiyan ka pa, ha? Ah! First time ko ito, mga paro. May kasama ako, naka-UTV sila. Ano ba tawag doon, Neng? UTV? Oo, UTV. Ano ibig sabihin UTV? Hindi ko rin alam eh. Naka miles per hour, 8 miles per hour. Bye-bye. Hi! Wag mo akong pagkain. Ikaw naman ay tatalon kayo dito, dahan-dahan. Oo, bibilis ako. Dahan-dahan, dahan-dahan. Woo! Woo! Saya na ito. Grabe, ayan yung ulan. Wow, kumidlat. Paikot-ikot lang daw, bawal daw drifting eh. Kuya sa likod, me? Doon ako sa likod ni Kuya. Ay, Kuya, saan ka? Kuya! Andito, sa mga lubak-lubak. Kuya! Oo. Sa likod mo daw si Mami. Ha? Bakit? Gusto niya dito? Oo. Gusto nga ni Mami sa likod. Oo, sige, sige, sige. Sige, me, tara. Sige daw. Dito. Ang preno pala, ito harap, ito likod. Neng, Oo. sabihin mo nga dyan, naka-engage yung preno. Ay, hindi, okay na. Okay na. Okay na ako. Tara, me. Okay. Ay, reverse pala yun. Yan. Oo, may ilaw. Ano mas maganda, me? Sabi mo kay Tite, mas maganda ito. Mas maganda daw to, Neng. Ayan. Oo. Palit tayo. Palit tayo? Kita mo ako umiilaw. Mata niyo, me, ha? Happy ka, Neng? Yes. Di ba yung tunog nun? Nag-enjoy na ako. Hindi ka mag-drive. Hindi. Sana yung dalawa. Ayan o, ayan o. Andyan kayo. Ba't andyan kayo? Dito kami, siyempre. Yung pasahero mo sa likod. Let. Halika, isa pa. Saan ka umiikot? Dito ako ikot. Hello po. Maganda dito, oh.
may up and down. Magbilis sila may oh. Bilis niya. Kapit. Abot. Kaya niyo to, me? Isa pa. Yun lang maganda eh. Kasama ba yun? Kasama yun. Ito. Yan ako. Kaya natin yan. Kaya. Dito. Sa mga bundok-bundok. Alam mo yung bundok-bundok na natataas? Ah. Daan ka nga dito, Neng. Kaya mo ba? Ha? Dito oh. May yun na 20 minutes. Sige, baybayin mo yung bundok-bundok, Neng. May mga tao. Huwag mo sagasaan yung tao. Panghuling tayo. Ito pa, tara. Akyat mo dito. Uy, ba't dyan ka dumaan? Dito na lang ah. Uy, baka dinig ka doon na. Sige nga, oh, kaya mo yan? Tumalon yung nasa likod mo. Tumalon yung nasa likod mo. Ilang minutes ka na lang, Ning? Hindi ko alam eh. 15. Yabang na itong dalawang to. Ano? Ayo. Pag nag-alarm, Ning, surrender mo daw. Ano? Ganito siya. Pag nag-alarm, Oo. dito ka naman, ako naman dyan. Sige. Mas mo mag-drive, ah? Sobrang hangin na, guys. Nandiyan na yung ulan. Uulanin pa yata tayo, Ning. Ano? Uulanin pa tayo. Ano umaambon? Doon ka lang. Uy! Mahiyabang. Grabe, ang galing mo, ha? Oh. Ano, palit tayo? Sige. Hindi, palit tayo. Ha? Paano naman to? Sakay ka muna. Ito yung gas. Ito? Oh, pumauna ka na. Nasaan yung brake? Kanan, sa kamay. Sa kamay. Ay. Uy, kapit. May pasahero pala ako sa likod. Ano, parang namamasyal. Saan ka na? God, it's been raining in Manila. Yung 360 dyan, bantayan mo, ha? Ah. Ano to? Ay, umuulan. Hindi pa may umuulan. Bye-bye. Balik na tayo doon, umuulan na ba? Yeah. Umuulan na, saglit Ay, lang eh. mahangin. Tara na. Tara na. Woo! Saan dadan? Baka mabutin tayo, ulan na yan, oh. Dito na? Oo, balik na natin to. Saan natin dadalhin? Anong gagawin niya? Isisilong. Isisilong. Sakay ka. Muulan, epic. Sundan sila. Doon. So guys, umuulan na. Yung words. Sunod ka na nga, balik na natin to. Uy, nahulog sa ilog.
neutral, handbrake, reverse. Silong na tayo. Dito. Saglit lang, silong muna tayo. Yaga. Ba't ganda? Ayan guys, no? Musta ka? Hindi namin natapos yung 30 minutes. Halos 20 minutes lang kami. Inulan kami, sir. Ayan, no? Muulan dito mga par. Hello po. Yan, shoutouts kina kuya. Inulan kami. Po? X3. Opo, hello po. Yung sa ano? Inulan kami, hindi namin natapos. Ayan, ano mo? Update. Umuulan pa rin guys. Grabe, lakas pa rin ulan. Helmet pa rin, oh. Tibay. Baka dito lang yung ulan. May clip akong naiwan mga pa. Kaya ang ginamit namin ay ayun.